Lumipas pa ang ilang oras. Walang ibang ginawa sila Tadag kundi ang manalangin sa harap ng puntod ni Manong Kamat. Habang nagdarasal sila ng taimtim, sinasariwa nila ang lahat ng alaala na kasama ang matanda. Isang malaking kawalan yon sa kanilang pangkat pero kinakailangan nila yung tanggapin para matiwasay silang makausad at matagumpay nilang matapos ang misyon. Nang makapagdesisyon na ang kanilang grupo na umalis sa lugar na yon, muli nilang binagtas ang daan patungo sa susunod na baryo. Mabigat man ang kanilang loob na umalis na hindi kasama ang matanda, wala na silang magagawa. Sa pagbagtas nila ng daan, paulit-ulit silang pinapayuhan ni Tandang Ibok na isang tabi na muna ang pagdadalamhati para sa mga nawala nilang kasama. Kinakailangan nilang huwag magpaapekto sa emosyon, lalo pat masyado na silang malapit sa lugar na kinaroroonan ng kanilang mga kalaban. Nang marinig naman nila Tadag ang sinabi nito, ginawa naman nila ang lahat upang hindi maisip ang nangyari kay Manong Kamat. Nagpanggap na lamang silang buhay pa ito at pansamantalang umalis sa kanilang grupo. Makalipas pa ang ilang minuto, nang medyo kumalma na ang pangkat nila, minabuti muna nilang maghanap ng lugar para magpahinga. Matapos naman yung marinig ni Tandang Ibok, inabisuhan niya ang mga ito na saka na lamang sila magpapahinga kung matatanaw na ng kanilang mga mata ang susunod na baryo. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa sila Tadag kundi ang sumunod. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, nadapo na nga sila sa patag na lugar kung saan nagkalat ang mga punong namumuti na at halos wala ng dahon sa mga sanga. Sa sobrang dami ng mga ito, hindi nila masilayan kung ano ang nasa kabilang bahagi ng mga puno. Upang ligtas nilang matawid ang lugar na yon, doon na sila nagpasyang magpasapit ng umaga. Habang nagpapahinga ang kanilang grupo, mariin namang inilahad sa kanila ni Tandang Ibok kung para saan ang mga punong kanilang nakikita. Ayon sa matanda, madalas niyang masilayan ang mga ganoong uri ng puno sa mga lugar na pinamamahayan ng mga kubot. Kung hindi siya nagkakamali, yon ang panghuling bakod at bantay ng kuba sa lugar nito. Dagdag pa ni Tandang Ibok na dahil sa husay ng mga kubot sa pagbabantay ng pugad, kung kaya't paniguradong wala nang aalalahanin ng kuba para sa kanyang seguridad. Nasisiguro din niyang may nagmamasid sa kanila noong mga oras na yon, kung kaya't hindi naligtas ang pumasok roon ng 10 oras. Matapos naman yung marinig ni Tadag, agad naman niyang inutusan ang iilan sa kanyang mga tauhan na pag-igihan ang pagbabantay sa paligid. Dahil sa naging utos nito, agad naman yung kinontra ni Tandang Ibok habang nagwiwika sa kanya ng, "Hindi na mahalaga yan, iho. Ang mga tagapagmasid dito ng mga kubot, purong mga insekto. Walang saysay kung mahuhuli yon ng mga tauhan mo. Mas mainam, pagpahingahin mo na lang sila hanggang sa mag-umaga. Sa huli, ang mga pinuno nila ang kinakailangan nating paslangin para matalo sila." Nang marinig naman yon nila Tadag, minabuti naman nilang sundin ang payo ni Tandang Ibok. Sa pagsapit ng umaga, lahat sila nagkaroon ng magandang tulog. Ramdam din nila ang pagbabalik ng mga lakas sa kanilang mga katawan, hudyat na handa na sila sa anumang uri ng labanan. Sa muling pag-usad ng kanilang pangkat, puwersahan nilang pinasok ang mga patay na punong animoy nagsisilbing bakod sa lugar. Naging madali naman sa kanila na putulin ito, lalo pat hindi na yon gaanong katibayan. Makalipas lamang ang ilang minuto, narating na nga nila ang kabilang ibayo. Pagtagos nila sa kakahuyang yon,
tumambad sa kanila ang napakagulong baryo ng mga kubot. Taliwas sa inaakala nila Tadag na maliit lang ito at merong sira-sirang kubo, nasipat nila sa baryong yon na maunlad ito at halos makipagsabayan na sa mga malalaking bayan na kanilang nadaanan. Maniwala kayo o hindi, halo-halo ang mga naninirahan sa lugar. Ang labis pa nilang ikinagulat ay ang pagkakaroon nito ng mga sasakyan na animoy meron yung kakayahang magdala ng kanilang mga paninda patungo sa ibang bayan. Hindi pa man gaanong sumisikat ang araw, nasipat nila na ang bawat naninirahan doon ay naghahanda na para sa kanilang mga trabaho. Bagaman malapit lang sila sa baryo, nakapagtatakang hindi sila pinapansin ng mga ito. Makalipas lamang ang ilang minuto, merong sumalubong sa kanilang isang mambubukid na may daladalang mga troso. Paglapit nito sa kakahuyan, agad naman itong isinaayos ang mga nasirang puno na kanilang puwersahang dinaanan. Sa isang iglap, bigla naman yung bumalik sa normal at kasabay nito ang pagwika sa kanila ng lalaki ng, Diretso lang kayo mga dayo. Maraming makakain sa baryo. Ituring niyong kaparte kayo dito. Matapos nitong makapagwika, agad naman yung umalis para suyurin ang bakod ng lugar. Sa pagkawala nito, nasipat nila Tadag na ang ibinuhos ng mambubukid sa mga troso nitong itinayo ay walang iba kundi mga dugo ng hayop. Inaasahan na nilang ganun na ang mangyayari, lalo pat nasisiguro nila na baryo ng mga aswang ang naroon sa kanilang harapan. Bagaman malapit nang lumiwanag ang buong kalupaan, nanatiling alisto pa rin ang grupo nila Tadag. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, nasipat nila ang mga taong abalang-abala sa kanilang mga gawain. Nakita din nila sa bukana ng baryo ang mga saudan nitong binubuo ng iba't ibang parte ng katawan ng tao. Isipin ninyo umaga na pero ang mga itinitinda sa lugar na yon, lantarang pagkain ng mga aswang. Ang labis pa doong ikinagulat nila Tadag ay ang mga nilalangaw na ulo ng tao na nakatarak sa isang nakatayong kahoy. Paglapit nila sa saudang yon, bigla namang natigilan ang mga taong naroon at kasabay nito ang paisa-isa nitong pagtitig sa kanilang pangkat. Matapos yan, agad din naman yung bumalik sa kanilang mga ginagawa na parabang wala man lang nangyari. Sila Tadag noon, nais nang magwala pero pilit silang pinipigilan ni Tandang Ibok. Ayon dito, mas mainam na hintayin muna nila ang pagsapit ng gabi sa kadahilanang di hamak na mas malakas ang mga kubot kapag umaga. Yon ang natatangi nilang abilidad na halos bibihira lamang taglayin ng ibang lahi ng mga aswang. Dagdag pa ni Tandang Ibok na yon ang kadalasang nagiging sanhi ng pagkamatay ng mga antingerong naghahanap sa mga kubot. Inaakala kasi ng mga ito na makakalamang sila kapag umaga, ngunit nagkamali sila. Sa kabila ng lakas ng mga ito, itinuturing ni Tandang Ibok na may iisang salita ang mga kubot. Nasa ugali din nila na hindi sila nakikialam sa kahit na sino kapag wala namang ginagawang masama sa kanila. Gumagalaw lamang ang mga ito kapag meron ng utos sa mga nakakataas at may sapat na rason kung bakit kinakailangan nilang patayin ang isang tao. Maaaring pagkain nila ito, may pinatay sa kanilang lahi o nagiging banta na mismo sa kanilang mga buhay. Sa estado nila Tadag, hindi pa naman sila maituturing na banta ng mga kubot, lalo pat wala pa yung ginagawang hakbang para mapabilang sa nagaganap na digmaan. Upang maging matiwasay ang kanilang paglalakad sa baryo, pansamantala muna nilang ikinubli ang kanilang mga karga at presensya. Matapos nila yung gawin, kampante naman silang pumasok sa lugar na yon na parabang baryo lamang ito ng mga tao. Sa paglalakad nila,
sinalubong sila ng mga kubot na may masayang pagmumuka. Kung titigan sila ng mga ito, animoy hindi sila nagmumukhang dayuhan sa lugar na yon. May iilan ding mga kubot na nag-aalok sa kanila ng mga inumin at pagkain sa kabila ng mga armas na dala ng kanilang grupo. Bagaman mainit ang pagtanggap ng mga nilalang sa kanila, hindi nila isinasantabi ang panganib na maaaring maidulot nito sa kanilang pangkat sa pagtalikod ng araw. Hanggat maaari, iniiwasan nilang magsayang ng oras sa mga bagay na wala namang kabuluhan. Ang ipinunta nila sa baryo ay ang paghahanap ng masisilungan sa oras na magkagipitan. Inaasahan din nila Tadag na tanging sila lamang ang mga antingerong naroon, kung kaya't wala silang inisip na hingian ng tulong. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo sila sa unahang bahagi ng baryo kung saan bumungad sa kanila ang mga tambakan ng traktora at iba pang kagamitan sa bukid. Nilalamo na ang mga ito ng damo na parabang matagal na panahon na yung hindi ginagamit. Habang pinagmamasdan nila ang paligid, napagtanto nilang wala nang naninirahan sa lugar na yon kundi mga hayop. Naisip nila, yon ang pinakamagandang lugar na pagkukublian ng kanilang grupo para makapaghanda. Pagpasok nila dito, agad naman nilang isinaayos ang kanilang mga gamit ng palihim. Mula sa baryo, gumawa sila ng isang maliit na kuta bilang paghahanda sa nalalapit na digmaan. Iniwasan din nilang makipag-usap sa kahit na sinong kubot para naman kahit papaano maging matiwasay ang kanilang paghihintay. Kinabukasan, habang nagmamasid ang pangkat nila Tadag, napansin nila ang paglapit sa kanila ng 3 kubot na naglalakad. Bawat isa may daladalang mga karne ng tao at mga damong animoy isasahog nila rito. Sa paglapit ng mga nilalang na yun sa kanila, mariin namang inilahad ng isa sa mga ito ang panganib na idudulot ng kanilang pagpapanatili. Ayon sa lalaki, mas mainam na umalis na sila doon hanggat hindi pa sumasapit ang gabi. Kapag umaga kasi, bitbit pa rin ng mga kubot ang kanilang mga wisyo, subalit kapag unti-unti nang binabalot ng kadiliman ang buong lupain, doon na pumapangibabaw sa kanilang mga katawan ang sapi ng pagiging isang nilalang na uhaw sa karne ng tao. Dagdag pa nito, hindi nila sakop ang digmaang yon, bagkus ay itinalaga lamang sila ng kuba para magbantay sa bawat hangganan ng teritoryo. Matapos yung mailahad sa kanila ng kubot, hindi yun umalis hanggat hindi ito nakakakuha ng kasagutan mula sa kanilang grupo. Maya-maya pa, nang hindi na maatim ni Tadag ang pananatili ng mga ito, buong tapang naman niyang inilahad sa mga nilalang na yon ang kanilang hangarin kung bakit sila naroon sa lugar. Wala kaming pakialam kung ano ang inyong trabahong ginagampanan sa ilalim ng pamamahala ng kuba. Sapat na para sa amin na malaman na tagasunod kayo nito. Dito sa inyong lupain, 2 lamang ang kinabibilangan ninyo. Yun ay kakampi namin o kaaway. Sa tono ng pananalita mo't sa mga bagay na dala mo, kahit hindi mo nasabihin, alam ko na ang totoo. Matapang na sagot ni Tadag. Nang marinig naman yon ng kubot, hindi na ito nakasagot na parabang alam na nito ang nilalaman ng bawat kataga na inilahad ni Tadag. Upang hindi na mas lalong lumaki ang hindi pagkakaunawaan ng bawat isa, minabuti na lamang na umalis ng 3 nang hindi nagsasalita. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, mas lalo pa nilang itinaas ang depensa ng kanilang kuta. Bawat bahagi ng lugar ay maigi nilang binabantayan, alinsunod sa planong binubuo ni Tandang Ibok. Kahit papaano, kampante din silang makipaglaban sa lugar na yon dahil sa tiwala nila sa bawat salitang ibinabahagi ng ermitanyo. Bagaman patay na si Manong Kamat,
nanatiling nasa ligtas pa ring mga kamay ang kanilang pangkat. Sa pagsapit ng 5:00 ng hapon, doon na dahan-dahang nagbabago ang ihip ng hangin. Taliwas sa nangyayari noong umaga, tila bang nararamdaman nila ang dahan-dahang pagdilim ng baryo. Yung mga taong masasayang naglalakad kani-kanina lang, nasisipat na nila tadag na bumibilis na ang paghakbang at halos hindi na lumilingon sa kanilang kinaroroonan. Paglubog ng araw, bahagya namang natigilan ang kanilang grupo nang mapansin nila ang pagdilim ng bawat bahay na naroon sa loob ng baryo. Ni isang gasera sa loob ng bahay ng mga ito ay wala silang nakita na siya namang labis nilang ikinabahala. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang mga kalalakihang biglang nagbukas ng pinto at kasabay nito ang mabilisang pagtarak ng mga sulo sa labas ng kanilang bahay. Padabog din ang pagsarado ng pinto nito, indikasyon na hindi yun natutuwa sa paglagay ng kuta ng kanilang grupo. Lumipas pa ang kalahating oras, doon na nila naririnig ang mga engkantasyong binibigkas ng boses ng matandang lalaki. Hindi nila mawari kung saan ang gagaling ang tinig, pero nababalot nito ang kabuuan ng baryo. Yung tipong may gamit na mikropono ang taong nagbibigkas ng mga kataga. Ganon na ganon ang naririnig nila tadag. Dumudoble pa nga ang boses nito na siyang nagdudulot ng pagsakit ng kanilang mga tenga. Bagaman banayad ang pagbibigkas ng boses na yon, kahit anong gawin nila hindi nila magawang maunawaan ang mga sinasabi nito. Maya-maya pa, pagtigil ng matanda, unti-unting pumangibabaw ang isang nakakakilabot na sigaw na halos unang beses pa lamang nilang marinig. Paglalarawan dito ni Tadag, parang sigaw yon ng lalaking may tinatawag. Noong una mahina pa ito, pero hindi naglaon lumakas yon ng lumakas hanggang sa mapansinan nila ang pagpatay ng mga sulong nakatarak sa labas ng mga bahay. Pagtahimik ng paligid, unti-unti na nilang naririnig ang mga kakaibang kaluskos sa loob nito. Sinubukan din nila doong sumilip pero dahil sa sobrang dilim, wala silang gaanong naaaninag. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon nila nasilayan ang pagsiliparan ng mga kubot sa kalangitan. Bagaman kulay itim ang mga balat nito, kitang-kita yon ng kanilang grupo. Paglalarawan ni Tadag sa mga nilalang na yon, para itong mga paniki na nakipag-isa sa katawan ng isang ordinaryong tao. Ang mga pakpak nito nakadikit sa kanilang mga braso at binti na siyang nagpapabilis ng kanilang paglipad. Ayon pa kay Tadag na ang iilan sa mga kubot ay merong kaliskis na parabang kahalintulad ng sabanakon. Naniniwala siya ang mga kubot na yon ang iilan sa pinunong lahi ng mga ito. Dagdag pa niya na habang pinagmamasdan nila ang kubot, hindi nila maipagkaila ang dala nitong mabigat na presensya. Yung tipong hindi pa nga nakakalapit sa iyo ang nilalang, panghihinaan ka na. Ganon kasi ang kanilang nararamdaman noon, subalit hindi naman sila nito gaanong naaapektuhan dahil sa kanilang bakod at puder sa katawan. Matapos masilayan ni Tandang Ibok ang pagsiliparan ng mga kubot, agad naman itong iniutos sa kanilang mga kasama na maghanda. Pagtaas ng mga kalasag nito, dali-dali naman yung nag-usal ng mga pantigalpo. Si Tadag naman noon, nanatiling nakatayo at naghihintay sa sino mang lumapit sa kanyang kinatatayuan. Ni katiting natakot wala siyang nararamdaman, bagkus ay galit at puot laban sa mga nilalang na yon. Pakiramdam niya, siya ang demonyong nakatadhanang pumuksa sa angka ng mga ito. Paglapit ng mga nilalang sa kanilang kinaroroonan, bigla namang sumiklab ang digmaan. Habang ang mga kasama niya ay nagkukubli sa mga kalasag nitong dala,
si Tadag naman ay patuloy lamang sa pagsugod. Sa tulong ni Tandang Ibok, nagagawa niyang makaligtas sa anumang uri ng pag-atake ng mga kubot. Bawat bagay na kanyang mahawakan sa lugar na yon, nagiging sandata na animoy kaparte ng katawan niya. Patpat, mga bakal, sibat, at kung ano-ano pang ipukol sa kanya, ginagamit niya yon bilang pangunahing armas para paslangin ang mga aswang na humaharang sa kanyang dinaraanan. Habang ginagawa niya ito, ramdam naman ni Tandang Ibok ang pagiging halang ng kanyang kaluluwa. Hindi naman ito gaanong pinansin ng matanda sa kadahilan ng maging siya nararamdaman ng dinaranas na lungkot at galit ni Tadag. Lumipas pa ang ilang minuto, halos pangilagan na siya ng mga kubot. Kahit anong lakas at kunat ng mga balat nito, nagmimistulang ordinaryong aswang lang ang mga nilalang ngayon sa harapan ni Tadag. Animoy lahat ng kanyang makitang gumagala at lumilipad sa paligid, puwersahan niya yung pinapalapit sa pamamagitan ng mga pamako na binabalot ng 10 buhay na kataga na may kakayahang kumontrol sa pag-iisip ng mga nilalang na nasa kaliwa. Kahit alam ni Tadag na may karampatang parusa ang paggamit sa mga katagang yon, hindi na niya ito gaanong iniinda. Maya-maya pa, nang mga lahati na ang mga kubot, bahagya namang naantala ang digmaan nang masipat nila yung dahan-dahang lumalapag sa lupa. Pagharap ng mga ito sa kanila, bumungad sa kanila si Tadag na nanlilisik ang mga mata habang hawak-hawak sa kaliwa nitong kamay ang ulo ng kasama nila. Pagtapon niya sa ulong yon, seryoso naman siyang nagtanong sa mga nilalang ng, "Bakit kayo tumigil? Hindi ba't digmaan ang gusto ninyo? Heto, nagdala kami ng digmaan sa uri ninyo. Magpakasaya kayo. Kung kaya nyo kaming ubusin, gawin nyo." Para sa mga yumaong kaibigan, ipaparamdam kong galit nila sa inyong angkan. Kasabay ng pagwika ni Tadag ay ang pagtulo naman ng luha sa kanyang mga mata. Dahil sa sobrang sama ng pakiramdam niya, hindi na siya nag-alangan pang bigkasin ang mga buhay na kataga na ibinigay sa kanya ng kaptan. Ginawa niya ito upang pumangibabaw sa kanyang katawan ng diwata na siyang magtutuldok sa digmaan. Matapos naman yung masilayan ni Tandang Ibok, hinayaan lang naman siya nito nang sa gayoy mailabas niya ang kabuuan ng kanyang galit na nararamdaman. Para sa kanilang mga antingero, walang puwang ang pagdadala ng ganoong emosyon, lalo na sa digmaan. Kinakailangang mailabas yun sa lalong madaling panahon, nang sa gayoy kapag dumating ang puntong may gumagamit sa anyo ng kanilang mga yumaong kaibigan, hindi na sila nito basta-bastang maaapektuhan. Habang pinagpapapaslang ni Tadag ang mga kubot, walang ibang ginawa sila Tandang Ibok kundi ang manood. Kampante naman silang magagapiyo ni Tadag sa kadahilanang ginagamit nito ang kabuoang abilidad ng kaptan. Bagaman alam ng ermitanyo na makakasama yun sa kanyang katawan, wala yung magagawa sapagkat yun ang hinahangad ng kanyang puso. Tandang Ibok, hindi ho ba natin tutulungan si Tadag? Tingnan nyo, ang kanyang mga balat nagkakabitak-bitak na. Wika ng isa sa mga tauhan nila. Hayaan niyo siya. Desisyon niya yan kaya panindigan niya. Tsaka isa pa, mas makakabuti yan para sa kanya. Ayoko maglakbay tayo na nanghihina siya. Sa ngayon, mas mainam na intindihin muna natin ang nararamdaman ng ating kapatid. Kagaya niyo rin siya, hindi ba? Ganyan tayong mga tao. Masyadong maramdamin kapag may namamatay na malapit sa atin. Pero alam mo, ang ganyang pakiramdam, biyayang maituturing na bigay sa atin. Patunay lang yan na meron pa tayong pinaka-espesyal na regalo ng Diyos sa ating mga katawan. Yun ay walang iba, kundi ang pagmamahal. Kapag wala ka niyan, ngayon palang sinisigurado ko na sa iyo, impyerno ang bagsak mo.
Sagot naman dito ni Tandang Ibok. Matapos naman yung marinig ng kanyang mga kasama, wala na yung nagawa kundi ang manood. Lumipas pa ang kalahating oras na nung balik ang katahimikan sa lugar, hudyat na nagawa ng malipol ni Tadag ang kabuang angka ng mga kubot. Paglapit nila sa kinaroroonan nito, nadatnan nila yung nakaluhod, umiiyak at nanlulumong nakatingin sa bawat isa sa kanila. Tandang Ibok, tama pa ba tong ginagawa natin? Habang tayo nagsasakripisyo para sa kapayapaan ng mundo, merong mga taong nagpapakasasa sa kayamanan. Bakit hindi sila makipaglaban ng sigayo'y malaman nila ang tunay na kahulugan ng buhay? Napakadaya ng mundo. Sadyang napakadaya ng mundo! Wika ni Tadag habang itinatarak sa lupa ang hawak niyang punyal na merong bituka ng kubot. Okay, medyo mabigat talaga yung mga eksena, no? Lalo na yung nararamdaman ni Tadag. Sakit nun. Sige, wala pa ring positive na nangyari sa episode na to. Baka sa 48, 49, 50, meron na. Huwag kayong mag-alala. Tapos na to. Last episode na natin, episode 50. So bukas, 3 episodes tayo. Kaya pahintay na lang ako. Salamat.